Oh my God, din ito. Kanda ka na itbalay. Kanda ka na itbalay. Kanda. Bano buntong. Dogi. Oray, motor. Oray pa. Kaya ka mga ito kanitak. Hagito, Maria Santissima kadidakuro. Hagito kadidakuro naman na. Oray, bumbiro, mandak. Hagito, Maria Santissima pastilan ka makaradlo. Anong tik? Agido, ginoo ko may dadakuan. Huy, may dam. Huy, ngadit kang dakap, uho. Kabangin may dapakap di dat iyo. Tub, warit. Sus Maria Santissima, ginoo ko pastilan. Huy, waray kuan. Hinot may da iyo kilala. Anthony, pagkuan daw ka mo nga daatin, ano, di palaypay. Adi na. Ay. Ito wire. Adi nga wire. Kuan ito ta pedicab. Kuan ito ta pedicab. Sa pedicab. Agido ko dadakuro naman. Okay, ka pastilan Diyos ko binuong ko Maria Santissima. Dakay ni kamuday. Kanda ka na itong kada manubuntong. Agido Maria Santissima pastilan binuong ko. Kamakaradlok. Agi! Lord God, nagbubugtong. Kairo kayo. Bulig. It no wire. May hill. Ato na ansunog kap. Ginawa ato na uho. Kanda ng suling, di rin man hira nagkakamata day. Diyos ko, ginoo ko. Lord, ginoo ko pastilan. Aglo, atop na. Sir! Hospital hall! O, ginawa ato na dito. Uy, may tawo nga to, sakop, may tawo! Oray pagod may ikuan ang o ginawa di nakandakap di dao. Gusto ginoo ko. Didi hakuan palaypay. O ginawa di oray pagod din may mga tubig. Agdo ato na dito atop o nagkakalayo na
Makatakanda ng suling. Okay, ng Maria Santissima. Bahin pa kumadit kanda ng suling pa. Hala ka makaralok. Okay daw, ano din. Hoy! Agi daw ginoo ko. War! Okay. Ay, ni Jim Sai. Halaka. Nga di po hakuan. Palaypay kanda kapitan. Dako na Maria Santissima, dako na. Dili palaypay kanda kapitan mismo balay. Sapit. Sino ko po? Ano't oras sa launa na. Kada kapitan dun adon na. Ginoo ko. Hala ka, grabe. Inchel didi niya iyo ko deherani. Madinim kay kanda ko Ma'am Jenilyn. Di na may ada na didikuan, may na didi fire truck. Pero kay dako. Di na Tat Arnold. Pwede. Kadi may dapat dida. Kadi. Didi ini ati Leamort iyo atubang kada kapitan. May duduhat bombero. Iya kuya, adi ka nakalive kita kuya. Hindi ka pa di medyo nakukuhan na. Oo tihara nila, di nga akli dito ito pa man. Adi pa di man.
Ari pa didi sir, di man didi. Tatanong nyo matawa iyo. Dito kami ng suling. Gidaw. Adi pa didi ont, ligid. Nakakalo. Adan man dito ikbaw. Ada dito. Nakap, kumusta dito? Gido. Gido. Didi pa ka pa, di man didi nga apartment o didat ligid ka. Di man didit pinakatop man didi.
Itman dida tatarnol dida. Palaypay din mi kanya kapitan don adona. Baka mitso ko na ba. Didi okay pero ambot na to likod.
Banda na ito. Ato pa nga sa kultura. Banda na ito. Kagda kapitan man, hindi pala ipay kanda mano dun. LG manulay ka uday. Naging kamuday. Hindi pagtikang kuno talaga dito kanda Marshall man kuno siya. Nag-ano ya. Gitu bang. Hindi sugod mga puro nito. Pero dolat yun nga ini kadabano buntong kan manafi kada Alex okay na lang. Oo. Wabat ko ni mga 5 unom adang mabalay. Fire. Kasi sinisiring ko gabay ka nila bagyuhan. Yes, Han, correct. Hindi good mismo. Mat plaza man, correct. Di pa nga ni Oho. Diret basta-basta matabok, basta diri waray nga di. Di kayo nagpiri-pirin man nga wire. Mana basay lang. Okay na lang ano.
Uli, damurot naghahakot na to tubig. Miss Heart, ano pa? Ano na day? Ate masisiring mana. Lord, help us. Hindi mo kahusay mo, day. Kung nga ni bulig. Pagpay ako din, pinanakot-hakot ako ng mga tubig. Alam mo, Kaputing lawas. Susuday. Malibot dok, kita nga di. Hindi ka di ano kita di. May skin. Waing na. Waing ko. Nakuha ng iyo dito. Mana? Ano't iyo masisiring Miss Angel? Grabe din. Dokuro talaga, mana. Ope, wari ka kuwang kadamano. Nakatok dito sa hakot-hakot kami tubig, o day. Mga fire kuwang kami yan, day. Firefighters kami yan, day. Oh, mga firewoman kami, o day. Sige naman daro dadlagan. Nakanto kami sa doon. Ano, pagkuhan, pagkitanim. Pagkita ko, Uday, sila ko, wala nga doon. Oo, kuhon ako diyan na iyo. Day, bignitan natin, Day. Kabataan. Open na lang, wari na abot nga. Dito ko na pagtikang may kadamano, Alex. Alex? Ambot, baga. Bahay ko na may nagsaksak, adang, wari ka paro. Pero kung pa ito, naroon ako pa itong kanina. Is in mana. Shout out talaga. Mapa-shout out ka pa mana di siya napa-shout out pa. Mapa-shout ka pa mana nyunyunog na uday. Nakasirita na ito ng parang. Ito taas na naabot na din. Grabe mama. Kasi may gawas. Baga medyo kuan na nga dito. Waray na nga to, Bi. Nga to dito may iyo dito. Oh. Waray nga to ng Migilan iyo kabot. Oh. Tumtubla dyan may kadamana, Fi. Oh, painala. Ano yan na uho? May plaza. Kulay ako po. Nakakaloka. Uy, isa pitak na oras. Pagbata kay nakurot ko ang kalayo. Ano ni? Ano suda? Suda? Ano siling po din? Kinkianton eh. Okay. Wala ka. Sige daw, kita daw nga dito may makulimlim na part. Kadiun ta didit may kuan likod nga part kung okay na didit adit may chapel naman dila kita dahil serum oh ito mo pinagpiri-piri ano bayro kanina. Dili pagtikang haira ada dito.
Ano bunggo mo ko ano palilusay pero trabaho may ano ng farm dahil o dilo ko kanina mo ito pag ganun ni Picos ano niya revenue ano niya Picos ano niya di ako bibi nagdadrive minute ko an dumadap eh mga nakidudak ko roda yun day. Ano mo, kay nalatala ko, dadamurot tao din ang kalaypay. Kaya tunuray din yung mga tao at nito na napabahay. Wala na nang bubuli. Hindi na palaypay. Kada kapitan mismo balay. Pag ito yung mahulugan. In fairness, bunggo nila response. 1:30 na ulit. Yan to ni nasod to nifik uday nga daga kemi do. Nang revenue ni bi udayan ni fakers nga yung vero is bit ko to jumakayos na la show yung shock and ma kimi kabyers mudo pa yung mat ng suot so mabarak kapit na ayam. Dito yung haranit eh, actually. Okay, ang tawagan ay mother, kumusta yung raday? Man maram na tira day. Mana relax uday. Mag-aram tira, inagi na matitang tubig, di na't madako.
Sige na pa, kulabay na. Amo na ito't latest kemi nga, diwaray na. Mga 1, 2, 3, 4, 5, 6 ada o ng mga balay.